Ali. Ano nasa na may mantika dyan? Natuan daw tita ng mantika. Normal yun. Tama na to? Dami mo. Okay na to. Suka. Asan yung suka? Ito. Suka yan? Oo. Hindi ba toyo to? Nasa yung toyo? Daddy, toyo. Nawala yung live ko kanina, no? Bumagsak tuloy lahat ng viewers, no? Ano tayo magagawa dyan? Nakamelis ko pa yun. Hindi ko naman in-expect na maglalag, eh. Ano tayo dito? Suka making sa live. Tapos toyo. Dito ko talaga ginawa ito, ah. Tapos asukal. Okay na, nilagyan ko din. Sausawan. Okay na yun. Tama ka na. Hindi, wag mo muna baba. Ano kailangan mo? Huwag muna, sige dito lang. Thank you. Hello everyone. Hassle naman. Kaya hindi ka pwedeng mag... Ay, naku, lagi na lang pag ako nagla-live. May balat ata ako sa puwet. No? Gusto ko lang sabihin na thank you sa mga bumili na ng ticket sa Lost and Found concert. And gusto ko lang din sabihin na congrats sa inyo. Sa mga umabot sa SVIP. Parang, to be honest, ilang minutes lang sold out ka agad eh. Ang titindi nyo, ah. And para sa mga wala pa and gusto nyo manood, magkita-kita tayo. Ang ulam ko ay kangkong at liempo. Diba? Kaya tayo may sausawan. Kailangan mag ano pala. Ano, mag-chat. Hindi pa tayo kumakain. Wala ko. Magka-concert ka naman sa ibang bansa. Bakit? Sa bansa nyo ba gusto makita? So, reminders lang pala, huwag na kayo mag-subscribe sa subscription hub ko dito sa TikTok kasi napakahirap talaga i-configure. Pakita ko sana sa inyo yung table ko, kung paano kumain kasi sobrang gulo talaga. Gulo-gulo ng table ko ngayon. Wala kasi ako lagi sa bahay. Pag nandito ako, nag-work lang din ako. So matotal, hindi ko naman masyadong ginagamit talaga tong bahay. Thank you. Nakakainis lang.
once kasi nag-relive ako, nagda-drop lahat ng viewers, wala naman ako magagawa. Kasi hindi ko alam bakit naglalag kanina. Kailangan ko na-start yung phone ko. Baka full na, nag-delete din ako. Anyway. Well. Para sa mga hindi pa yung 1999 challenge. Mukbang. Sarap kaya. Ba? Sarap. Kumain ba kayo? Sarap, men. Wala, bibihira lang ako mag-live. Lagi pa ako nagre-live pa nagla-live. Bad trip ko talaga yan. Nawawala talaga yung momentum. Meron po. Sold out na po ba ang concert? Malapit na ata ma-sold out, pero hindi ko sure eh. Ang alam ko lang, sobrang bilis na uubos ng tickets. So kung nagbabala kayo, bili na kayo kasi hindi ko wala akong update ngayon kung ilan yung visibility ng tickets. Mamaya i-check ko. Pero feeling ko mabilis talaga siya masosold out. Nagulat din ako. Pero thankful ako sa inyo. May tour ka ba, Josh? Hindi ko pa masabi. Hindi ko pa masagot. Tatry ko. So, sabihin nyo kung alam niyo kung meron yung mga like provinces or countries na gusto mag-pitch sa akin. Pwede naman. To be honest, meron ako mga abroad shows. Pero hindi ko kasi alam kung pwede na sabihin. Pero yun, stream. Siyempre stream Kalakal din. Para po sa mga hindi pa nakapanood ng Kalakal at nakakarinig. Kakaftahin ko bang lights out? Gusto mo ba? Ba? Kumain tayo sa stream. Hirap ko sa mga stream ngayon, guys. Bukod sa mukha akong ewan palagi. Siyempre, pagod na. Or marami pang trabaho pag umuwi.
Punta ka ba sa Bacolod Festival? Basta abangan mo na lang. Pwedeng oo, pwedeng hindi. Anong ulam ko? Ulam ko right now. Yan po. At ko. Paano kaya pag naputo ng kadena, no? Pero ang tanong ko sa inyo, tingin nyo, paano pag naputo ng kadena? At pinagsabay, paano pag naputo ng kadena at kinagat ang dila? Yun ang pinakamalupit. Josh, ganda ng album mo. Sarap. Sarap talaga pag maanghang. Hindi ko alam kung same tayo na lang feel. Dati nung bata ako, syempre ayoko sa manghang. Parang, ano yan eh. Hindi nakakatuwa pag bata ka. Pero nung tumanda talaga ako, ano yun? Parang, it gives spice to your life. Parang medyo may pagkamasokista. Yung pag nasasaktan ka, at na-addict ka, basta may something ah. Ang maanghang. Yes, takbuhan is out now. So para sa mga hindi nakakaalam, si Kael is my good friend. Napakagaling yung tao na yan. Yes, tinulungan niya rin ako sa Sumaya. Solid yan. So si Kael ay isang actually matagal na siya sa industry, pero never pa siya ata nag-release ng mga ano niya, yung parang mga solo stuff niya until this year lang. Pero matagal na siya. And isa siya sa mga magagaling na para sa akin na hindi na bibigyan ng pansin. Tsaka napakabait na tao. Alam mo yun? So kita nyo naman, itong kwarto ko hindi ko pa rin naayos. Paano ko aayusin? Nagmamagic ako ng mga bagay-bagay. Anong oras ba maganda mag-live sa TikTok? Pero mas specific tayo na maganda mag-live. Gusto ko lang din yung tanong sa inyo. Ano yung pinaka-nagustuhan nyo sa album? So far ako, iba-iba araw-araw. Parang, pero iba talaga yung 1999. Pinagawa ko siya. May English pa nga ako nun. Tingnan ko nga kung nandito yun. Hanapin ko. Hindi, record ko siya in English eh. Feeling ko dapat gumawa ako ng ano nun. O, yung sinulatan ko siya English pa. Tapos sabi ko, ay hindi. Mas gusto ko maging Filipino or ano to. Very local na tunog.
Kailan to? Hanapin ko. Hindi ito yan. Hanapin ko lang Give me 1 second. Ba't hindi ko na-save yun dito? O baka nasa phone ko. Next time ko na nga hanapin, parang wala dito. Baka in-airdrop ko lang. $19.99 din sa inyo. TikTok nyo. I hope na gamitin nyo yung official audio dito sa TikTok. Tapos magkita-kita tayo lahat sa concert. And yun nga pala, may exhibit na sa mga bumili ng tickets, pwede kayong mag-visit. Alimutan ko yung dates. Pero starting this weekend ata yun, diba? Marami pa tayong pakulo. Hindi tayo titigil. Ang gusto ko lang siyempre magpasalamat sa inyo. Alam ko naman na hindi ako yung pinakasikat, pinakamagaling, or siguro kalat yung mga songs online. Kasi ang hirap na ngayon sobrang dami na nung kanta, and I feel like kailangan hype ka in order for you to have the spotlight, di ba? And to be honest, masaya na ako na i-release ko itong mga kanta na to, pero I won't stop there. Kasi hindi lang naman ako basta artist. I see everything as siguro parang ang naisip ko nga rito, nakakapagod na yung paggawa ng kanta, pero mas nakakapagod pala yung pagpo-promote in reality. Yung bago pa lang ako, pagkatapos ko gawin yung mga kanta, alam ko yun eh. Alam ko na yung na-expect ko kasi nakailang releases na ako eh. Dati pagkatapos ko mag-release, medyo minimitahan ko na kasi ang dami kong work. Ngayon talagang pinupush ko lahat. And thankful lang ako kasi andyan, kasama ko kayo. Alam kong kasama ko kayo. Yun eh. Thankful ako kasi alam kong kasama ko kayo. Masaya ako sa ganito. Mahirap man siya. Pero wala namang madali. Tsaka perfectionist lang din ako when it comes to things. Kaya pagpasensyahan nyo na kung ano na tuloy nangyayari katulad kanina. Pero may balat lang ata ako sa puwet. Laging parang hindi gumagana sa first try lahat ng bagay sa akin. Yun napansin ko. It's fine. That's life. Gusto ko na kayo makita sa 28 kasi I prepared a lot. I am directing my own concert as well. Pero syempre may mga katulong tayo. Hindi natin kayang akuin lahat. And masaya ako kasi maraming willing tumulong. An entire team na binubuo namin yung concert ngayon. Although we have very limited time, pero alam namin na solid to.
syempre, nasa utak ko na lahat. Ganun, kasi may, ako dreamer talaga ako or visionary talaga ako. Kahit before pa lang. Gusto ko na lagi na ini-imagine ko na yung mangyayari sa concert ko. And, ito, simula pa lang to. Yung ginawa ko yung mga songs, except, syempre, No Control, matagal na namin yan. Nakabangan ko yan before pa eh. Pero yung the rest, sa isang buwan na time frame, na-challenge talaga ako. Hindi na ako natulog. Hello, finger heart daw. Finger heart kayo sa akin. Kaso greasy, oh. Bunas mo na ta. Ba't may ganon? Nagkaroon ako ng, finger heart. Finger heart kayo sa akin. Finger heart. Ganyan na. Ngayon gagawin nyo, papauso nyo na to, sabihin nyo, finger heart ka sa akin. Ganyan, oh. Pag finger heart kayo lagi, di ba? Lagi kami dyan, kuwari dati, lalo na ng mga bago kami. Oh, finger heart kayo, finger heart. Oh, finger heart kayo ngayon sa akin. Gusto nyo finger heart, ah? Alam mo yun, kahit na nga dati ayaw eh. Sa pilitan talaga eh. Hindi, finger heart. How do you handle bashers? Depende sa mood eh. Pag nasa mood ako, pumapatol din ako. Hirap lang, public figure ako eh. Hindi ako public figure. Magkakaiyakan tayo. Minsan kasi hindi naman... Ako kasi, naniniwala ako sa... Parang ngayon, dangerous na talaga yung yung social media. Parang ang hirap kumilos, ang hirap parang lahat ng tao may reklamo, lahat ng tao may say, lahat ng tao malinis, lahat ng tao ganito. I get it. Parang, okay, meron kang preferences mo or Pero when it comes to your friends, I feel like kaya mo ba tataktuhin yung mga kaibigan mo, yung mga mahal mo sa buhay and all. And hindi, tsaka ang bilis mag-manipulate ngayon sa social media lahat, grabe. Sa akin, most of the time, hindi ko talaga pinapatulan. Parang sayang sa oras. Hindi kasi worth ng ko yun eh, ng energy ko. Kasi alam mo yung isipin mo, instead of patula ko sila, gawin ko na lang creatively. Minsan talaga hindi ako makatiis, lalo na pag yung mga fake news, dami kasi, hindi sobrang over, parang talagang yung boundaries mo, binastos na lahat-lahat. Yung buong pagkatao mo, ginamitan na ng edited shits eh. Nakakainis. Kasi, nadadali ka ng ganun. So, favorite nila ako. Wala akong magagawa eh. Talaga. Ano sabihin, ganun nila ako kung inaabangan magkamali. Ganun nila ako inaabangan At hindi lang ako. Yung mga grupo ko. Pero ganun talaga eh. Mas umangat ka, mas marami magta-try. Diba, humila pababa. Kaya ako sa kanila, pagka tinanong ako, paano mo binahandle ng mga bashers mo? Finger heart po. Yan. Diba? Pag tinanong, how do you handle your bashers? Alam ko na sa interview. Finger heart. Heart kayo sa akin. Yan. Give them heart. Bago yun. Diba? Alam ko na ngayon.
Pero honestly speaking, pasalamat talaga sila, SB19 ako. Ayoko makasira ng buhay. Ever. Ayaw sa pagtatrash talk. Pero kung trash talkan lang gusto niyo mga yan. Nako. Sumbong na sa nanay at tatay yan. But it doesn't matter. Kasi sa akin, move on na lang. I always forgive but I never forget. Yun naman sa akin. Kahit nga tinastok ako ng tao, kung mag-sorry sa harap ko yan, tatawarin ko pa rin yan. Kasi ano ako, parang I know that people make mistakes and baka hindi lang sila informed. Kasi subukan nyo ring makinig ng podcast ng mga tao sa paligid nyo na may sense. Hindi yung puro social media kayo, guys. Para sa mga bashers lang to, ah. Huwag naman. Huwag kayo yun yung sa akin. Yung parang, if you don't have anything good to say, keep it to yourself. Lalo na kung nakaka-affect sa tao. Lalo na yung, kung may masisira kayong career, may masisira kayong ano. Ito kung gusto ko nga matagal ko na pinagagawa eh. Pero never akong ginawa yung katulad nila. Just kabitenyo ka ba? Kabitenyo tayo pa! Marami kasi. Ako nagde-drive sa akin araw-araw. It's not just the petty things na makikita mo online. I mean, nakakatuwa talaga yan. Pero huwag sana lamunin ng tao ng social media lang. Yung value mo nga ngayon, social media na lang. Pag sige ka sa social media, doon ka magkakaroon ng value in real life. I think that's not fair. Ako para sa akin, dapat ito lagi. Yun. And dami-dami kong kilalang napakagaling ng mga tao. Hindi naman focus ang social media. It's good to have. It's a tool to have for you to become successful and for you to gain knowledge. Pero use it wisely din. Kaya ako, mas madalas pa yung nagde-detoxify ako sa social media. Kasi yung hirap pagka na bad mood ko sa mga sinasabi ng tao. Parang lagi kong bilin yun sa mga tao sa paligid ko. My family, my people, and other huwag kayo magpa-apekto sa social media. Talagang yung kit it will act talaga, sometimes it will really get into you, pero kailangan marunong tapon yung bad vibes. Sarap kumain. Kita ko ang dami, araw-araw no? May away, may I think, naman yan, preference din naman. Ako sa inyo, sige, mang-away kayo. As long as hindi nakakasira ng buong siguro pagkatao. I think wala naman problema doon kung may masampulan, may maanuhan.
Pero, be ano rin. Be forgiving. Yan lang. Kasi mga tao din yung mga yan. Hindi minsan uninformed sila or ay yung parang idea nila or yung mindset nila hindi naman nila alam na mali. Ganun. Nakikisaw-saw lang sila sa kasikatan nyo. Well, dalawang ways naman yun, no? Pero di maganda, lalo na yung mga recent issues na nakikita ako. Hindi ako natutuwa. Finger heart kayo sa akin. Minsan nga gusto ko maging katulad ni Malupiton eh. Ganun. Love na love ko kayo mga bashers. Boss! Bossing! Buti ba si Malupiton, good vibes lang, no? Yun ang malabo magkaroon ng bashers. Boss! Upal ka ba? Joshing. Hindi guys, huwag nyo akong gagayahin. Lalo na yung mga batang nanonood. Huwag nyo gagayahin yung mga ganong words. It's okay to watch, to have, syempre mag good vibes. Huwag nyo ilagay sa public. Pag kayo lang, okay lang yun. Pero alam ko yung mga matatagal na naman nag-follow sa akin. Parang alam ko naman, ramdam ko yun. Na you guys have a good mindset. Minsan nga, wini-wish ko na sana mas makukulit kayo eh. Pero thankful ako na you guys are, very, parang masasabi ko, well-behaved, ayan. Very mature. Ang dami ko na kasi pinagdaanan guys eh. Nice. Minsan nga gusto kong yung tipong mag-reset ulit. Tapos lahat ng na-acquire ko sa buhay ko, gamitin ko. Para mas tama yung mga decisions ko. Kasi hindi rin naman lahat ng decisions ko tama. Hindi pa daw ako tapos kumain. Mabagal talaga kumain. Naglalaro ka ba? Minsan na lang. Sobra. Bihira. Well-behaved, di mature. Kayo naman yan eh. Again, preference nyo naman yan. Sa akin, nirespeto ko lagi yung mga decisions ng tao. I am not here to dictate. I am not here to, syempre, tell what's wrong or what's right. Kasi iba-iba tayo ng prinsipyo, iba-iba tayo ng pinanggagalingan. Basta, piece of advice lang yung binibigay ko lagi. Na hanggat maaari. Mas spread positivity. Pero ako, sa totoo lang, nang-aaway din ako, lalo na sa mga video games. Napaka-pangit din ng ng pagtatrash ko lagi. Pero I think video games kasi yun eh. Parang
may unspoken or ano na, parang yun nga, unspoken rule ba tawag sa gano'n, na ano yun, it's a friendly trash talk. Natatawa-tawa na lang kami kung kami-kami lang, di ba? Kahit kaaway mo. Alam nila yun na we do it for fun. Ewan ko lahat hindi naman tayo super ano. Pero yung pagkatapos yung mga easy, yung mga gano'n, di ba? Easy. Wala kayong kwenta, ang babano nyo, yung mga gano'n. That's normal. Kasi sa tagal ko naglalaro, alam ka naman pag tinash talk, iyak ako, di ba? Bano daw ako. Siyempre hindi. Nail art. Oh, ayan, nail art. Kaso haba na ng nails ko, guys. Wala na, nag-overlap na. Masisira na rin konti. Pero yun, gusto ko lang, syempre, hindi ako masyadong magtatagal ngayon. Pero gusto ko lang magpasalamat sa inyo, lalo na sa mga pupunta sa concert. Kasi, medyo tight lang talaga yung time for preparation. And, yung promotions ko talaga, tight lang talaga. Kaya na-appreciate ko kayo, promise. Lahat mabilis na nangyayari, lahat pinupush ko na mangyari. And I'm doing it kasi gusto ko ma-experience nyo or mas makita nyo yung maramdaman nyo kung ano yung siguro yung craft and syempre yung stories na gusto ko ikwento sa inyo. Pag tiniktok ko yung 1999, pansinin mo ha. Oo, basta TikTok nyo. Guys, kailangan nyo i-TikTok yung 1999 challenge. Kasi gamitin yung official audio dito. Kasi halos lahat nire-repost ko. Pag online ako Hindi naman lahat. Pero ano yung makikita ko, usually. Tsaka, make it witty as you can. Parang kung meron kayong naisip na kalokohan, pwede nyo gawin yun. And nagagawa rin ako ng clean version soon. Re-release ko yan. Siguro, bago mag-concert, may mga kanta pa ako i-release na pahabol kasi hindi umabot. Pero kasama dyan yung clean version. Meron ako collab. International artist. Kasama talaga siya sa album din na umabot. Sikat siya, very. As in. So for my concert, if you guys are asking where I can buy, where can I, meron sa website ko, joshcullenofficial.com, and pwede na kayo sa YouTube, sa Facebook, and Twitter. So doon nakapin naman ata mostly. And para sa mga mas gusto ko makausap, I have my subscription hub sa Facebook. Huwag kayong mag-subscribe dito. Paalala, hindi ko alam paano i-turn off yung subscription dito. Hirap na din ako. Pero doon kayo sa Facebook ko. And siguro mag-live ulit ako soon bago mag-concert or whatnot pag na-feel ko. Pero for now, yun lang. Gusto ko lang makipagkwentuhan for a while. And gusto ko kayo makita lahat sa mga susunod na events and concert. Siyempre sa concert ko. Yun yung pinaghahanda ako so far na malaki ngayon. And of course, ang Kalakal, panoorin nyo. Out na sa YouTube, pakinggan nyo sa Spotify. Ginawa namin yan ng SB19 at ni Master Glock, Master Aris. Sige, 1999. Tuturo ko sa inyo, papatugtog tayo. Pero dapat gawin nyo one try lang. So, tutorial ng 1999.
Ganito siya. Para mas madali nyo magets. Kinakagat ang dila, di ba? Tapos, gawin nyo siya ng 6 times. Kinaka. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, 6 na beses to. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yung 7, 8, lingon. Tapos, pupukin niyo yung ulo nyo. Yan, matigas yung ulo. 1, 2, 3. So, gano'n siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pag di nyo kaya, okay, pag di nyo kaya, ganyan na lang kayo. Ano nyo lang. Paling nyo lang. Ganyan lang kinakang. Di ba madali lang yung gano'n eh. Hindi nyo kailangan gawin yung ganyan. Kasi baka mamaya, pumutok yung ugat nyo dyan. Pag hindi nyo kaya, gano'n lang. So, 6 na beses. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tapos 1, 2, 3. Tapos 3 beses. Una right. Parang ano lang. 1, 2, 3. So, gano'n na siya. 1, 2, 3. Okay? Oh. Pag 1, 2, 3. Pam, pam, pam. Kita ba? Tan, tan, tan. And I know I'll never heal. I know I'll. Tapos, 1, 2, 3. So, gano'n lang. I know 1, 2, 3. Okay. Tapos, ang pinaka-importante, syempre, ito. Because this world doesn't love me. Yan, di ba? Finger heart. Di ba? Malino yung finger heart ko. Finger heart sa'yo. Finger heart sa'yo. At sa'yo. At sa'yo. Paano pag walang leeg? Patay. Oo nga naman. Ano kasi ghost reg, ha? Sobrang happy lang ako sa outcome na itong album na to. Kasi, na-express ko talaga yung sarili ko. As in, pakinggan nyo rin kung may time kayo. Kung sa mga hindi pa nakapakinig ng Lost and Found album ko. Yung story, cohesive. Mabilis ko siya na isulat. Pero at the same time, mahirap for me. Kasi naging vulnerable nga ako. And, panigurado, umiiyak na naman yung mga hindi naniniwala sa akin. Kung ako sa inyo, iiyak nyo pa mga par. Hindi, peace tayo. Finger heart sila sa akin lagi. Sa totoo lang, hindi ako galit sa mga yan. Pero ano lang, I mean, nakakalimutan ko naman agad eh. Basta, ano sila, move on na sa mga buhay-buhay at baka may mas importante silang dapat gawin. Pagka galit na galit pa rin kayo, iiyak nyo pa. Mas anuhin nyo ba? Kasi alam nyo sayang oras nyo. Yun lang masasabi ko. Mas as your enemy, a friendly advice or an enemy advice. Kung gano'n ang tingin nyo sa akin, kasi hindi naman gano'n tingin ko sa inyo. Mas marami kayong bagay na pwedeng ilaan sa sarili nyo, sa mga loved ones nyo, at sa mga sinusuportahan nyo, or sa mga kaibigan nyo, di ba? Huwag nyo nang sayangin pa sa akin. At ano lang yan, kumbaga, pare-pareho naman tayo nag-strive. And pare-pareho naman tayo siguro na may goal sa buhay. Eh, pag ganyan kayo ng ganyan, mauuna lang ako lagi. Diba?
Tsaka, don't worry guys. I don't hate you. Finger heart kayo. Pero totoo yun. I don't hate them. Baka minsan mali lang din yung ano nila. Yung kumbaga yung paniniwala, yung nag-design kung paano sila ganyan mag-isip ngayon. Kasi minsan gano'n, di ba? Parang sa sobrang na-influensya ka na kaibigan mo, uy, si ano, ganyan yan, oh. Si ano, ganyan yan, ganyan. Ikaw mismo, ay, gano'n. Ganito pala siya, ganun pala siya. Parang na-design na yung utak mo. For me, better to, syempre, maging, mas mag-fact check kayo, mas maging, magkaroon kayo ng independent thinking at critical thinking, yun. Dami kong pinaglalaban, guys. Uso kasi ngayon yung pambabash no? Ata siya eh. Trend ata talaga to eh. Mas masaya ba ang buhay pag nag-aaway-aaway? Yun ba yung ngayon? Kung kasi yung daanin na lang natin sa paganda, may mag-rap, tapos kuwari basher man siya, tapos daanin niya sa rap, parang si Drake tsaka si Kendrick, ayun masayang laban. Daanin natin sa creativity, tapos magbangayan tayo, true rap. Kaya tingnan mo, pag nagsasalita ako, ang dami nagagalit agad. Pag sumusulot ako ng lyrics, ang dami nagagalit kapag ganun yung topic. Pag medyo intriguing. Sorry guys, ko yun eh. Niche ko yun, kumbaga. Yun yung niche ko. Alam ko ano yung gusto ng tao. Pero, sa totoo lang, hindi ko naman siya ginagamit para man-down or may mga facts dyan na kailangan lang ng mas creative thinking para mas maintindihan. Kaya huwag kayong magalit pag nagsasalita na ako. Kasi lahat yan. Merong may mas makakapag-interpret na maayos. Anyway, basta alam ko, yun lang. Salamat sa inyo. Hindi na ako magtatagal. Kasi paano pa kaya pag naputol tong kadena, di ba? Salamat sa inyo, salamat. And salamat kasi dahil nakikinig kayo lagi ng mga musika namin. Mas na-inspire kami gumawa. As a group and as individuals. Napakagaling ng mga kagrupo ko. Wala akong masabi. As in, parang malayo na talaga yung difference namin from the trainee days namin na parang kapaan. Ngayon, very confident na lahat. Nakagawa na ng sarili-sariling kanta. Kaya nga tumayo sa mga sarili-sariling pae. Pero, hindi naman to yung syempre hindi naman dito kami titigil. Maganda lang na may outlet din yung bawat isa. Kasi dito namin siguro na ilalabas yung creative freedom namin. Syempre na minsan kailangan namin maging team player, di ba? Pag ito kasi setting our own tempos to eh. Kumbaga kami na to eh. Pag solo-solo. And thank you. Sa lang, papasalamat ako kasi ang dami kong sa monthly listeners ko sa Spotify, sa ibang platforms. Grabe yung stats and yung retention, kumbaga. So, kung pasalamatan, sana huwag kayong magsawa, makinig sa aking musika. Lagi kong mas gagalingan pa para sa inyo. Sa susunod, sana, diba, mas lulupitan pa natin.
Napanood mo yung backflip ni Pablo. Tawa-tawa ako doon. Sabi ko nga sa kanya kanina, hype ka. Nag-backflip, the hype siya. Ang kulit, ang cute-cute ni Pao eh, no? Hindi, fun nga yun. Ang cute ni Pao. Nakita ko ilang beses naman sa TikTok feed ko yun, tsaka sa Twitter ko yun eh. Ang galing. Yun talaga si Pao, malupit yun. Sabi nga sa inyo, marami makakayang gawin bawat isa sa amin. Kaya huwag kayong man-judge kung hindi nyo pa nakikita ang talento ng bawat isa sa amin. Ayan. Tulad ng mga nagda-down sa akin nung una. Gulat kayo, no? Gulat ka para. Ganun yun. Di ba? Minsan, di ba? Masyado nyo akong pinangungunahan eh. Kulang lang ako sa resources dati. Kulang lang ako sa... Kumbaga, syempre, bata pa lang. Iba na yung pinoproblema ko eh. Ngayon nyo ako subukan. Ganun yabang. Hindi, joke lang. Malayo pa. Pero thank you. Kung basta kahit ayaw nyo sa akin, kung pinakikinggan nyo yung songs ko, okay na ako. Masaya na ako. Bati na tayo. Finger heart na. Hirap din pag maraming kaaway. Din. Parang ganun. Basta yun guys, nagbabago na rin ang panahon. Lalo na ngayon, mas open na lahat. Mas maging appreciative kayo sa meron kayo. Mas maging appreciative kayo sa meron ng Pilipinas. Alam natin minsan may mga nagdi-disrupt. May mga nagtatry. Nagpag-away-away tayo. Alam natin, mga fan wars. Mga kung ano-ano. Pero, okay. It's okay to address the wrong things. Pero, don't hate siguro yung mga tao na wala namang kasalanan. Yun lang. Pero yung mga, like for example, good example is akin na, Bini, yan. Napapansin ko kasi madalas may issues, ganun. Pero totoo lang, kahit sila ayaw din nila ng ganyan, ayaw din nila na ma-away-away. Kasi, syempre nagkakasama-sama rin kami na sa isang industry eh. So, kung may nanonood din na fans ng Bini, alam nyo, and 18, syempre, chill lang tayo. Let's have a friendly competition. Pero kung hindi nyo naman sila trip, hindi ko na naman kayo pipilitin. Sa akin yun, respeto ko yung mga trip nyo. At respetuhin ko kayo palagi. Basta respetuhin nyo rin kami. Yan. Entiendes? Yeah. Kung ano yung gusto nyo, supportahan ka. Diba? Kung ano yung mas gusto nyo, okay, doon tayo. Kung ano yung masilig nating musika, ano yung masilig nyong genre, ano yung masilig nyong gawin, ano yung masilig nyong supportahan. Syempre, walang pilitan. Doon tayo sa mas natural. May chance ba magka-concert ka sa Bacolod? Hindi ko pa masabi lahat guys, pero pag mayroong opportunity, sana payagan ng time, Mahirap din kasi yung ginagawa namin, honestly. And I think okay din to ngayon na nakapag-regain kami ng mas naging kami sa mga houses namin, di ba? Yung mga sarili naming fandom. Especially for me, sa BBQs ko, and sa mga nasa Discord, sa Night Stalkers, at sa Hub. Ayun. Ano kayo? Kung hindi pa kayo member ng Hub ko, sa Facebook, punta kayo sa
Facebook page ko. Baka malito kayo sa Facebook profile ko sa page. Magkaiba yung page ko. Yung page ko hindi verified. So, punta kayo doon. Meron doon subscription button siguro. Subscribe kayo and maraming perks doon. Magugulat kayo kung ano yung mga perks doon. Hindi ko na sasabihin. Pero, ayun, isa na yun sa mga binibigay ko. And then, basta naglalaro ka din ba ng PUBG? Hindi tayo naglalaro ng PUBG sa mobile eh. Si Ken lang malupit dyan sa mga mobile, barilan. Ako, bano ako. Nag-ML lang ako before. Tapos, nagpapabuhat lang ako. Pero sa PC, yan. Dyan ako magaling. Mga shooters. Tsaka mga MOBA. Anyway, thank you so much sa inyo. Maraming salamat sa inyong time. Hindi ko na patatagalin to. Pero kita-kits tayo sa concert. Huwag na kayo mag-subscribe dito. Parang awa nyo na. Huwag kayo mag-subscribe dito sa TikTok. And next time ulit. Yes, thank you. Pahinga na kayo. Pahinga na. Bye.